Sino? Ako? Morning call! Morning, kids! Kalayals! Feel good morning! Alas 7:29 atong oras. Adlaw Lunes, October 9, 2023. Ngayong 7:29 ay kasama niyo na ang cool na Angkol Dagol. Chill lang tayo kasama ang hot na tita Muse Nabacor City Strikers sa feelbad.com. Walang iba, Tita Tanya Chinita. Itatago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa iyo. Ako, Tits, Lodi na Lodi ka pala ni Chief J. Bernardo. Ayan, Chief J. Bernardo, dyan sa bando. Andyan na si Tita Tanya. Chief J, thank you! Basta mga J! Kaloya! Mga ibon. Siya yung nagkwento na, huminto daw siya sa sobrang tawa niya sa video natin. Napaito siya sa sasakyan. Oo, thank you naman. Yung kwento nun? Hindi yung si Lola Flor de Lisa. Oo, pag tumawa ka, akin ka. Pero eto na. It's, naniniwala ka ba sa wakwak? Ano ba yung Aswang. wakwak sa Tagalog? Aswang. Yes, wakwak. naniniwala ako sa wakwak. Sa amin sa probinsya, mga taga Davao, pag may naririnig ka sa gabi, di ba pag gabi na? Tapos naririnig mo yung aso yun. Ay, hindi kasi sa amin, kasi kapag tumahol yun, may nakakakita daw ng wakwak. Oo. Ay, ano ba tunog ng wakwak sa inyo? Wakwak. Oh, di ba? Wak. Kaya sa wakwak. Ano? Wak. Pag narinig mo ang wakwak na malapit yung boses niya, parang naririnig, wak. Malayo yan. Pero pag narinig mo siya na parang nasa malayo, malapit na yan sa'yo. Yan daw yung sistema ng wakwak. Ewan ko ba kung naniniwala pa yung mga kaloyal natin at mga kabisyo dito sa Metro Manila. May wakwak ba dito? Iba yung winawakwak eh. Iba yung naaswang dito yung asawa ng may asawa. Ay, naku! Wak? Wakwak? Eto na nga ang isang lalaki sa North Cotabato, Tits. Ano nangyari, Kola? Pinaniniwalaan na nagwala matapos daw na atakihin, saniban at salinan ng di umano'y bertud ng wakwak. Uy, bakit dagun. Ano nangyari sa Bisaya sa yan, dagun. Dagun. Oh, pero sa Tagalog, bertud. Bertud. Usually yung may bato daw yun eh. Oo. Yun. Nung ipapalunok, ipapasa. Yan, parang agimat para ikaw ay maging isang ganap na wakwak. Parang darna. Si napasahan darna. daw, yung ganon. Magiging darna kapag dilunok mo ang bato. Ayan. Pero, sabi nga nila, hindi naman yan... Ako din nagiging darna pag lumunok ng pagmamahal. Uy! Iba yung nilunok mo. Puti yung pagmamahal. Diba? Yung sabi ng iba, ikaw ba naniniwala? Tinali nila yung lalaki, Tis. Kasi nagwawala. Nagmamaoy na. Hindi naman nakainom. Nakakasakit siya. Hindi naman lasinggero. Hindi naman lasing. Makakasakit talaga pag natamaan ka sa kanyang pagwawala. Sabi ng iba, hindi naman yan sinaniban ng bertud ng wakwak. Adik yan, kaya nagwawala. High na high daw. Pero alin kayang totoo? Nag-imbestigahan ba? Yun na nga ang sabi nila ay wala namang pagsiyensya, hindi naman naniniwala sa mga wakwak. So sinasabi baka may something itong taong. Yun baka meron siyang nervous breakdown, baka depressed. Yung mga ganun. Diba? Totoo yun. Kaya dapat nagpapa-check up talaga. Yung adik? Yung wakwak. Kaya pala iyak ng iyak, nag-nervous breakdown. Yung adik? Si Darna. Kasi ibang bato ang nalunok niya. Ni Darna? Nung adik. 1 gramong bato yung nalunok. Ng adik? Ni Darna. Kaya pala hinahay. Yung adik. Si Darna. Kaya pala may 2 star na bra. Si Darna? Yung adik. Sabi nyo, heaven. Sabi ng adik.
adik. Sabi ng wakwak. Kaya pala ang haba ng dila. Ng wakwak? Ni Darna. Ay! Gusto yun ng mga lalaki, mahabang dila. Ni Darna. Ng adik. Hoy, dilaan mo ako. sabi ng adik. Sabi ng wakwak. Ba ako, papadila ako dyan. Kay Darna. Sa wakwak. Ay, naku, nakakatakot kasi kaya pag lumabas ng alas 3 kasi 3 a.m. daw yan lumalabas eh. Yung wakwak? Yung adik. Oo, kasi nagrarayot sa kanto. Yung adik. Yung wakwak. Sabi niya, Darna! Sabi ni Darna. Ng adik. Kaya naka-two-piece yung costume. Si Darna. Yung wakwak. Ay, naku. Totoo ba kung na ano yan? Kumakain ng puso? Yung wakwak? Yung adik. Ay, pagkainahay lang muna siguro. Yung adik. Si Darna. Pero gusto kong maging Darna kasi ang Ay! Gusto kong maging siya kasi ang sexy niya. Darna. Yung wakwak. Maraming mapapakagat sa'yo. Na adik. Oo. Ang sexy, di ba? Ni Darna nga, ni Darna. No, nung adik. Payat na payat na eh. Yung adik. Kaka-drugs eh. Yung adik. Nuwagwak. Oy, ingat kasi, sa Bacoor, hinuhuli yan. Oh, yung adik. Si Darna. Ay, na nga. Ay, nako. Sino? Ako? Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fan. Congratulations! Nanalo ka ng 500 pesos! Mula sa Barangay 649 Port Area, Manila. Congratulations, Rose Ann Aguilar. Roseanne! Woohoo! Rose Ann Aguilar, panalo ka ng 500 pesos. Kaloyal. Kaya sa mga hindi pa nag-scan, Kaloyal. Scan mo na! At susundan po ng Tambalang Nicole Ala! and Chris Chuper ang ating Monday. True! Dagang salamat. Dagang salamat para sa mga team replay. Hanapin nyo na sa YouTube, Love Radio Manila. Ayan, salamat sa inyo lahat ha. At dagang salamat at syempre bukas po 5 a.m. to 8 a.m. kasama nyo si Uncle Dagol at Tanya Chinita para makasama nyo pa rin kami. Hanapin nyo lang po kami sa Facebook, Instagram, YouTube, or TikTok. Tanya Chinita, Uncle Dagol. Andyan lang po kami. Lagi kami nagpo-post ng mga kalokohan namin. Oh. Lalo si Uncle para makahuli ng chicks. Dagang salamat. Siyempre Dagang susunod na. Nicole Allen, Chris Chuper! Ito po ang inyong kula-kulang, Uncle Dagol. Ano ba ako? At hot na tita. Tita Tanya Chinita. Sa estasyong number 1. 90.7 Love Radio. Feel good morning!